Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung ano ang halaga ng mga patapong bagay. Katulad nito. Alam nyo ba na ang mga bagay na to ay pwede mong pagkakitaan? Posible, di ba? Kaya kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe, like, comment, and hit mo na rin ang bell notification para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. Naniniwala ako na may pakinabang ka pa, kaya gagawin ko to. Tara? Ito naman yung mga retaso. Eto na, tapos na. Kailangan na lang natin siyang tahiin. Okay? So yun guys, tatahiin na natin yung doormat na gawa sa retaso. Tandaan nyo, huwag nyong mamaliitin yung mga ganyang retaso. Kasi marami pa tayong pwedeng gawing kapaki-pakinabang. Katulad niyan. Pero meron talagang sadyang inilalagay na palaman sa mga basahan. Yun yung, ang alam ko, malalambot talaga yun eh. Wala kasi ako nun dito sa bahay. So, pansamantala, gagawa na lang ako nung mga improvise na doormat. Kung tutusin, malambot din naman tong doormat na to kasi nga, retaso ang laman niya. Sa retasong yon, halo-halo na yung mga tela. Merong malalambot, more on cotton silk, ganyan.
May mga makakapal din ng tela sa loob. Halo-halo na. Tapos guys, pag tinahin nyo siya, mag-allowance kayo kahit half inch sa lahat ng side. Huwag nyong isasagad ng todo sagad talaga. And paalala ko palagi, magdahan-dahan kayo pagka gagamitin nyo na yung makina. Kasi mahirap na, baka matusukan ka pa. Tuloy-tuloy lang po ang pananahe. Ayan. Bali, yung pinakailalim nito, ang ginamit kong tela ay cotton. Tapos, yung pinakaibabaw naman niya, ang ginamit kong tela ay mga kritona. Pero nasa sa inyo naman yun kung ano yung mga tela na gusto nyong gamitin. Kung ano yung available dyan sa bahay ninyo, okay na rin yun. Basta make sure na yung pinakailalim, cotton. Para ma-absorb niya yung basa once na ginamit nyo na to. Hindi ko naman hilig ang pananahe, pero eto kasi yung ito na kasi yung nakasanayan kong gawain. Kaya inadapt ko na lang din. And okay naman siya. So far, so good.
finished Kaya nakinig lang sila sa radyo. product. Kung makakakuha ba sila ng clue kung saan ba ginaganap ang pagnanakaw. Kaya Doormat, nabigyan ang mga nayari pulis sa bahay ng Retaso. Kaya wag Pagsapit ng mamaliitin. alas 6 ng umaga, May hindi pera ko pagsasalita sa ang Retaso. magnanakaw. O diba, sino mag-aakala na ang retasong to ay pwedeng maging ganito? Kaya kung meron ka mga patapong gamit, ups, huwag mo munang itapon Sa yan. maririnig niyang ingay. Dahil Kaya sumilip siya pwede sa bako. natin gawa ng Kaya paraan yung yan. lookout, pinatigil muna sila. Ang Nung wala Retaso, naman nakita